Hello everyone, good morning. Andito ako ngayon sa Cacas, yung favorite ko na tindahan sa Oslo. Ito, Cacas. Yan. Papasok tayo. No, maano sila sa labas, oh. May takip kasi, ano siya, maulan ngayon. Yan. Dito na tayo sa loob. Ito yung favorite store ko. Ayan, ang dami nilang mga lahat ng mga gamit. Ayan. Ayan. Gusto kong bumili ng tray. Yung square. Mahal. Wala silang rectangle. Yan, may ganito na ako. Turntable. Lahat ng klase andito. Yan, mga cake box. Dito din ako nag-aaral ng baking, ng cakes. Pero yung school ko sa bread, ibang school din yun. Pero dito may school sila, tapos may tindahan. Wow, ang ganda. Yung mga wedding. Mga display nila. Ang laki, no? Ito na yung nabili ko, guys. Ayan, yung gold. So, yung guitar. Yung guitar siya, oh. Diyan yung gold. Beautiful gold. And then ito. Tara, magbayad na tayo. Ito na yung nabili ko, guys. Ayan. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!